kapwa Pilipino ang kumupkop sa ilang OFW sa Israel na lumikas mula sa pag-atake ng grupong Hamas. Sa gitna naman ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah, may mga lumikas na rin mula sa border ng Israel at Lebanon. Dumapa sa gilid ng kalsada ang defense attaché ng Pilipinas habang nasa biyahe sa Tel Aviv, Israel. Inabutan sila ng missile alert, indikasyong may paparating na rocket attack. Sa himpapawid, kita ang Iron Dome ng Israel na nag-i-intercept ng mga rocket sa ere. Narito tayo ngayon sa Tel Aviv Yafo, ang mataas na bahagi ng Tel Aviv kung saan makikita ang makasaysayang Mediterranean Sea at ang lawak po ng Tel Aviv. Dito rin nakita noong October 7 at 8 ang ilang beses na tangka ng grupong Hamas na magpabagsak ng rocket dito sa Tel Aviv sa mga gusali at sa mga bahay na sinalag naman ng Iron Dome Defense System ng Israel. Ang ilang OFW na inilikas sa gulo, kinukupkup ng Filipino community sa lungsod ng Afula. Dinalhan sila ng mga pagkain, tubig at iba pang supplies ng OWA at Philippine Embassy. Nasa simbahan naman sa Bethany, Jerusalem, ang caregiver na si Jenny at kanyang anak. Super po trauma yung nangyari ngayon. May mga Pilipino rin na mula sa border ng Israel at Lebanon kung saan nagpapalitan ng rocket ang Israel at grupong Hezbollah. Yung natatakot ka talaga pag narinig mo yung pag-wing ng missiles. Tapos yung paglan niya sa lupa, boom talaga, para kang lilindulin. Umabot na sa mahigit 6,000 ang nasawi sa airstrikes ng Israel ayon sa Health Ministry ng Gaza. Sa kabila naman ng tensyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah, ayaw pa rin lumikas ang ilang Pinoy sa Lebanon. Ang maitim at makapal na usok na yan, galing sa isang residential building sa Gaza City na tinamaan ng airstrike ng Israel. Tulong-tulong ang mga residente sa pagbuhat ng mga bitak ng bato para maialis ang mga natabunan ng gusali, kabilang ang mga bata. Ayon sa Health Ministry ng Gaza, hindi bababa sa 6,000 Palestino na ang nasawi mula sa airstrikes ng Israel, mahigit 2,007 sa kanila mga bata. Sa labas ng isang ospital sa Gaza, tuliro at nagluluksa ang lalaking ito katabi ang bangkay ng dalawa niyang mahal sa buhay. Ang labi ng nasawing ito, isinakay na sa karitong hila-hila ng isang donkey para maihatid sa libingan. Inaabangan pa rin ang pagbubukas ng border ng Gaza at Egypt para makalikas ang mga residente. Maayos naman ang lagay ng 3 Pilipino sa Gaza City. Sa ospital pa rin nagtatago ang mag-amang Pilipino para alagaan ang sugatang biyana ng ama. Ang Pinay na madre naman, hindi pa rin daw iiwanan ang mga nagtago sa kanilang simbahan sa Gaza City. The number she gave us was 800 for us to pray for her safety and those who are taking refuge in the church. Habang patuloy ang airstrikes ng Israel, nagpapakawala rin ng rocket ang Hamas papuntang Israel. Ang apartment na ito sa Region Legion tinamaan ng missile. Ligtas naman ang 3 nakatera rito. Walang nadamay na Pilipino. Sa mga bulubunduking ito na naghahati sa Lebanon at Israel, bumabagsak ang mga rocket. Nakatira malapit dito ang taga Marawi City na si M. Khaled Malawi Kasab. Tinatawagan ako ng mga kapatid ko doon sa Pilipinas na mag-evacuate na. Nakataas ngayon ang alert level 3. It's just a matter of purchasing the commercial tickets and we have in fact asked them to consider going home because of the rising tensions. Pero ayon sa Department of Foreign Affairs, 113 lang sa 17,000 na mga Pilipinong nasa Lebanon ang nagpalistang makauwi ng Pilipinas. Sunod-sunod ang missile alert sa iba't ibang bahagi ng Israel. Sa loob naman ng Gaza, halos araw-araw lumilipat ng bahay ang mga residente para makaiwas sa mga airstrike. Pinasok na ng Israeli military ang Gaza Strip at binomba ang ilang kuta-umano ng Hamas. Ayon sa militar, ilang pinuno ng Hamas ang namatay sa pag-atake. Bumalik din agad ng Israel ang militar matapos ang paglusob na paghahanda pa lang daw sa mga susunod na yugto ng labanan. Wala pa naman ang inaasahang full-scale invasion. Tuloy ang bangungot ng mga sibilyang naiipit sa gulo. Ang isang Palestinong mamamahayag para sa Al Jazeera Network, namatayan ng buong pamilya mula sa airstrikes ng Israel habang nagre-report siya tungkol sa kaguluhan. Sa kuha ng isa nating kababayan sa Gaza na si Diana, giba ang mga gusali matapos tamaan ng bomba. Maya't mayaring lumilikas ang mga residente para makaiwas sa mga pambobomba. Marami sa kanila naglalakad lamang.
Mahaba rin ang pila para makabili ng kubos o tinapay. Dalawang linggo nang naghihintay si Diana at iba pang sibilya na buksan ang border ng Gaza at Egypt. Kwento ng asawa niya, patindi ng patindi ang pambobomba ng Israel kahit daw sa mga lugar na sinasabi ng Israel na ligtas ay tinatarget na rin ng airstrikes. Pasado alas 10 ng gabi oras sa Israel at pasado alas 3 ng madaling araw kanina oras sa Pilipinas, sunod-sunod na tumunog ang missile alert warning system sa Tel Aviv. Inabutan kami habang nasa gitna ng biyahe. Walang mapagkukublihan kaya kailangang dumapa at magdakip na lang ng ulo. Maya-maya, narinig na namin ang pagsalak ng Iron Dome Defense System ng Israel sa mga pinakawalang missile ng Hamas. Na-videohan din ng isang Pinay sa Ashdod, Israel, ang rocket attack. Bago nito, inabutan din kami ng missile alert sa Region Lezion kung saan isang gusali ang tinamaan ng bomba. Let's go. Kuya Kim. Pasok, we can go sa internal. Kuya Kim, di ka na. Kanina, nagkaroon muli ng missile alert sa Tel Aviv. Pangalawang beses na yung pag-siren, ang pag-ipan lang 10 minutes. So, bababa na naman tayo sa bomb shelter. Nakaligtas nga sa gyera, tila nadali naman ng magnanakaw ang ilang kababayan natin na umuwi mula Israel. Mainit ang pagsalubong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa mga Pilipinong galing sa Tel Aviv. Pero nang kunin na ang kanilang bagahe, may mga nakabukas na habang ang ilan ay nawala ng gamit. Nagain na ng reklamo sa sinasakyang airline ng mga OFW. Nangako ang UWA na tutulong mag-follow up. Sinusubukan pa namin makuha ang panig ng airline na kanilang sinakyan. Binuksan na ang Rafah Crossing para makatawid sa Egypt ang ilang sibilyang galing Gaza, kabilang ang dalawang Pilipino. Sa pagbubukas ng gate kanina, pinalusot ang mga dual citizens at nagtatrabaho sa international aid organizations. Gayun din ang mga sugatang Palestinong kritikal na sinundo naman ng mga ambulansya. Sa listang nilabas ng Gaza Borders and Crossing Authority sa Facebook page nila, kasama sa pwede nang makatawid sina Darwin de la Cruz at Regidor Esguera, mga Pinoy volunteers ng isang international organization. Naghanda naman ng ating embahada sa Cairo para mailikas na ang 136 na Pilipino sa Gaza. Sabi ng DFA, all accounted for sila at walang sugatan. Nasa Rafah Crossing na rin ang 6 na Pinoy na naunang bumalik sa Gaza City. Nakaabang sa muling pagbubukas ng Rafah Border Crossing ang mga banyagang gustong lumikas mula sa gulo. Kasunod naman ng pagtawid ng daan-daan kabilang ang dalawang Pinoy kahapon, hiniling ng DFA sa Israel at Egypt na payagan ng makalikas ang mga naiwan pang Pilipino sa Gaza. Mula sa Giza, Egypt, may live report si Rafi Tima. Rafi. Ato, pasado alas 4:30 ng hapon ngayon dito sa Egypt kung saan patuloy nga tayo nakatutok sa mga pangyayari sa Gaza border crossing. Kung sa unang batch ng mga banyagang nakalabas ng Gaza kahapon, may dalawang Pinoy ang nakasama. Ngayong araw ay wala tayong kababayang kasama sa listahan. Kaya nakiusap na nga yung ating pamahalaan na kung pwede, isunod na yung 134 na Pilipinong nananatili sa Gaza. Pero kahit wala pa sa listahan, may mga nagtutungo na sa Rafah border crossing. Bitbit ang kanilang mga bagahe, naghihintay sa Rafah border crossing ang mga sibilyang ito sa pag-asang makakalikas na sila mula sa gulo sa Gaza. Kahapon, mahigit 300 foreign nationals at 81 sugatang Palestino ang nakatawid ng buksan ng border. Kabilang sa mga nakalikas ang dalawang Pilipinong medical staff ng grupong Doctors Without Borders na sina Darwin de la Cruz at Regidor Esguera. It's not that we just want to pull out our international staff, we want to replace them. We have specialized teams who have a lot of experience working with this kind of emergency medicine, war trauma, ready to go. Sasailalim sila sa medical check-up at debriefing bago pauwiin sa kanilang pamilya. Pero marami daw sa kanila kung pwede lang ayaw umalis sa Gaza sa dami na nangangailangan ng tulong doon. Ang isang sugatan mula sa Gaza na ilipat na sa El Arish Hospital sa Egypt matapos ang pagbubukas ng border. Ayon sa mga otoridad,
inaasahang muling mabubuksan ang border para sa mas maraming foreign passport holders. Sumulat na si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa mga foreign minister ng Israel at Egypt para hilingin ang payagan ng mga Pilipino sa Gaza na makatawid ng Rafah crossing. 6 na Pilipino naman mula Lebanon ang inaasahang magbabalik bansa bukas. Nagpatupad ng voluntary repatriation sa mga Pinoy sa Lebanon sa gitna ng labanan ng Israel at grupong Hezbollah. 45 Pilipino mula Israel naman ang nakatakdang umuwi sa Lunes. Samantala, iniimbestigahan na ng Etihad Airways ang reklamo ng ilang OFW galing Israel na umunoy nasiraan ng bagahe at nawala ng gamit sa kanilang airline. Nakikipag-ugnayan daw sila sa mga apektadong pasahero. Patuloy namang umaasa ang ating embahada sa Jordan na siyang nakikipag-usap sa ating mga kababayan sa Gaza na sa lalong madaling panahon ay mga Pinoy naman yung abisuhang pwede nang lumabas. Pero kahit wala pang kasiguruhan, ay pinaghahanda na nila yung mga Pilipino sa Gaza sakaling biglaan ang abiso na pwede na silang pumasok dito sa Egypt. Naiuwi na sa bansa ang 12 sa 4 na OFW na nasawi sa Israel. Lubos ang pagdadalamhati ng pamilya ni Angeline Aguirre na makita siya sa unang pagkakataon at ang kanyang mga labi. Tadali ng bangkay niya sa Pangasinan. Si Angeline ang caregiver sa Israel na hindi iniwanan ang kanyang alagang senior citizen. Inatake silang dalawa ng grupong Hamas noong October 7. Sa Gaza City naman, nadadamay sa pambobomba ang mga ospital. Puno na ng mga tao ang ospital, kaya nakukulangan na rin sila sa pasilidad. May ilang doktor na sa sahig na nanggagamot ng pasyente. Nanawagan na ang Amerika ng humanitarian pause sa gulo. May 6 namang OFW ang galing Lebanon na nakauwi na rin sa Pilipinas. Voluntaryong pinapauwi ang mga Pinoy sa Lebanon dahil din sa kaguluhan sa pagitan ng grupong Hezbollah at Israeli troops. Nagkakasakit na ang ilang batang Pilipino sa Gaza habang hinihintay ang muling pagbubukas ng Rafah border crossing na tanging pag-asa nila para makatakas sa gera. Ayon sa ating ambassador sa Jordan na si Wilfredo Santos, nagkakadayariya na ang ilang bata. Hindi pa rin makatawid pa Egypt ang mga Pilipino dahil suspendido ang pagbubukas ng Rafah border crossing mula pa nitong Sabado. Dahil yan sa pag-atake sa convoy ng mga ambulansya. Hiling sa Israel ng Embahada ng Pilipinas sa Jordan, pagsabayin ng makatawid ang dalawang batch ng mga Pilipino papasok ng Egypt. Kinukumbinsi rin daw ng ating embahada na lumikas ang iba pang Pinoy na ayaw umalis dahil hindi maisasama ang mga asawang Palestino. Nakatawid na sa Rafah border crossing ang mahigit 30 Pilipinong naipit sa gulo sa Gaza. Pinapayagan na rin tumawid ang mga Palestinong asawa na mga Pilipino. Mula sa Gaza, Egypt, may live report si Rafi Tima. Rafi? Pasado alas 4:30 ng hapon dito, Maki, sa Egypt, kung saan patuloy tayong nagmamonitor sa pagtawid ng ating mga kababayan sa Rafah border crossing. Mayigit isang oras na ang nakakaraan, nagsama-sama na sa Egyptian side ng border crossing ang 42 Pilipino at naghihintay na lang maproseso ng mga otoridad ng Egypt yung kanilang mga pasaporte at travel documents. Sa gitna ito, nang tumitindi pa rin bakbakan sa pagitan ng Israeli Defense Force at Hamas, kung saan mga sibilyan ang lunghab na apektuhan. Isang buwan na mula nang gumising sa pag-atake ng Hamas ang Israel. Ngayon, kwersa ng Israel naman ang lumulusob sa Gaza. Patuloy na dinudurog ng airstrikes sa mga gusali, ospital, pati mga safe zone na ligtas dapat para sa mga sibilyang wala namang kinalaman sa giyera. Paulit-ulit ang panawagan ng United Nations ng ceasefire dahil ang Gaza nagiging libingan na raw ng mga bata. Sagot ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, walang ceasefire hanggat hindi pinakakawalan ang mga hostage ng Hamas. Pero baka i-consider daw nilang tactical little pauses o saglit na tigil putukan para sa pagpasok ng tulong at pagpapalabas ng mga bihag mula sa Gaza. Oras ang kalaban ng ating embahada para mailika sa mga Pilipino mula sa Gaza. Sa Rafah border crossing na tanging pag-asa ng mga tinatakasan ng giyera, 39 na Pinoy na ang naitawid. Bukod sa mga Pilipino mula Gaza, pinayagan na rin daw makatawid ang mga Palestino nilang asawa. Bago yan, nauna nang naitawid ang dalawang Pinoy staff ng Doctors Without Borders. Isa riyan si Regidor Esguerra na ngayon ay nasa Pilipinas na. Yung pag-bombardment na less than 100 meters sa locations namin, which is prompted our security responsible to give us a directive to evacuate. Sa kabila ng naranasan, babalik pa rin daw siya sa Gaza lalo't kailangan sila doon ngayon.
Hindi naman iiwan ng Pinay caregiver sa Israel na si Monica, ang inaalaga niyang Israeli. Yan ay kahit sariwa pa ang iniwang takot ng paglusob ng Hamas sa kanilang bahay. Ilang beses po sila nag-attempt na buksan. Sabi ko, Diyos ko, huwag po, huwag po. Nakaligtas man, sumasailalim ngayon sa psychiatric at psychological treatment si Monica. Bagamat nasa border crossing na ituloy pa rin yung pakikipag-ugnayan ng Philippine Embassy sa Jordan sa mga lumilikas na Pilipino. Sa isang video mula sa Philippine Embassy sa Amman, Jordan, makikita ang mga tauhan ng embahada na abalang tinatawagan isa-isa yung mga Pilipino. Tinitiyak na makakarating sila sa border crossing. Kabilang dito ang dalawang buntis, isa sa kanila, kabuanan na niya. Nakakaramdam na nga ron ang paghilab ng tiyan ang Pilipino. Ang iba namang kawani, tinitiyak na lahat ng mga Pilipinong nakalista para lumabas at tuloy ang pag-alis sa Gaza ay sa orinal na 46, nabawasan kasi ng 4 yung mga nagdesisyong lumikas. Sa mga susunod na araw, ikukumpinsin para ng embahada sa Jordan ang iba pang Pinoy na samantalahin ang pagkakataon para makaalis na ng Gaza. 40 Pilipino ang ligtas na nakalabas ng Gaza at nakarating na sa Cairo, Egypt. Kabilang dyan ang ilang sanggol. Isang Palestina rin na may asawang Pinoy ang kasamang nakatawid. Kahit kaliwat kanan ng pambobomba sa Gaza, sinikap ni Asma na marating ang Rafah border crossing lalo't kabuanan na niya. Well, it's now safe that I'm out of Gaza, but when we were there, whenever I had contractions, we were freaking out because the only hospital that works is in another city. Kabilang si Asma sa 40 Pilipinong nakatawid na sa Egypt side ng Rafah border kahapon. Kasama niya ang isa pang buntis, 3 sanggol at 19 na minor de edad. Mula sa Rafah border, hinatid sila sa Cairo ng bus na narentahan ng Philippine Embassy sa Egypt. Sinamahan sila ni Philippine Ambassador in Egypt, Ezzedine Tago. Natatakot din ako. Umiiyak na lang. Darasal. I feel happy that I'm safe for once in the past month. But I'm also very sad to have left Gaza. Bukod sa mga Pinoy, isang Palestinian ang pinayagang makalabas kasama ang kanyang asawang Pilipino at anak. May 4 namang Pinoy na gusto sanang manatili sa Egypt, pero hindi ito pinapayagan dahil transit visa lamang ang kanilang ini-issue sa mga lilikas na dayuhan. Nagpaiwan na lang sila sa Gaza. Sa ngayon, halos 100 Pilipino pa ang naiwan sa Gaza kabilang si Revelina. Kasama dapat si Revelina, kanyang anak na babae at kanyang apong lalaki sa mga makakatawid sa Egypt kagabi. Pero hindi sila tumuloy para hindi maiwan ang anak na lalaki na ayaw ring umalis na hindi kasama ang kanyang Palestinang asawa. Nang magpalista kasi sila, hindi pa malinaw kung pwedeng sumama ang mga asawang Palestinian. Nagdadalawang isip ako po na iiwanan ko ang aking anak na lalaki na ang isisib ko ang sarili ko pero maiiwan ang aking anak. Ipinabot na ng GMA Integrated News sa Philippine Embassy ang hiling nilang mailista sa susunod na batch na lalabas ng Gaza. Ipag-pray naman ninyo na makasorb na kami pa dito sa guluan ng... Makikita-kita po tayo ulit sa Pilipinas. Naghahanda na para sa flight pabalik ng Pilipinas ang mga Pinoy na nakalabas sa Gaza at nasa Cairo, Egypt. Pero mga Pinoy na naiwan sa Gaza, nagdurusa sa paubos ng pagkain at walang kuryente. Kailangan mag-igib sa deep well at kapos sa pagkain. Kabilang yan sa araw-araw na kalbaryo ng ilang Pinoy na di pa nakakalabas sa Gaza. Tulad ng Pinoy na ito, di siya nakasama sa unang bus ng mga nakatawid sa Rafah border crossing, kaya bumalik muna sa kanilang bahay. Minsan, alas 12, alas 11 ng gabi, nagpapaputok po sila. Ang ilaw na ginagamit po namin, ito po, yung battering maliit, itina-charge namin sa tanghali. Sana po matulungan na ninyo po kaming lumabas para makaligtas na po kami. Hinihintay ng ating gobyerno ang muling pagbubukas ng border para makatawid na ang mga natitirang Pilipino sa Gaza at 16 na Palestino nilang asawa. Ang problema, may ilang Palestinong asawa ng mga Pinoy na di raw kasama sa listahan. Mahirap po sa amin lumabas ngayon na hindi po namin kasama yung asawa namin. I think if there's an appeal, it should be the Palestinian government which makes an appeal. Di tulad ng mga naiwan sa Gaza, panibagong pag-asa ang natamo ng mga nakatawid na sa Egypt. Pero kailangan maghiwalay ng ilan sa kanila. Tulad ni Isabelita at ng asawa ng kanyang among nakabase sa Egypt na naging magkaibigan na. Uuwi na kasi siya sa Pilipinas matapos pagdaanan ang limang gera at manatili ng 23 taon sa Gaza. It's not okay for me. I am angry and upset. But she miss her country. She miss her kids. I know that. Inshallah. Baon naman ni Dolores at ng kanyang mga anak ang trauma sa gera. Grabing bumbahan ang bahay namin, laging yumayanig. Kasama ang 7 anak, nakalabas na rin sa Gaza ang Pinay na nasugatan ng tama ng missile ang kanilang bahay.
na impeksyon ng kanyang sugat. Hindi ako babalik sa naranasan ko na sobrang walang tubig, walang makain. Di naman pinayagan ng doktor na makasakay sa eroplanong pabalik ng Pilipinas si Sarah dahil siyam na buwang buntis. Maiiwan muna siya at ng kanyang ina sa Egypt. Inaayos na ng ating embassy sa Cairo ang kanilang visa.